Part 3 tama, part 3. Chenta. Malamay ka na yan. Ito. Chenta. Bago chenta. Chenta. Diretso na ka. Diretso na yung mo. Ah! Ah! Are you ready, Bob? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mamadala lang tayo. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7, 28, 29, 30. Hold. Relax. Thirty, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40 pa. Nari 40, ha? Ini medyo chuli ka na, yagi niyo. 41, 42, 43, 44, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 4, 7, 8, 9, 60. Hold. Pwede na. Bukas na lang. Atas sini pa. Bala pa. Kaway lumaras ba? Tao na yung payan, dala mo na yung Jonan. Ito ini, mula ulo hanggang doon, palabas. Tapos sa ilog. Tapos tawag na yun. Malaman naman niya, mamagaw niya. Wala ko lang yung itong motor na buyang ka. Kalawang. Ready? Ganyan lang ba? 1, 2, 3, 64, 65, 66, 67, 68, Ito paglabo. 69, 70, 61, Pero pagyaw. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 79, Pero pagyaw na yan. 80. Pwede mo. Hindi pa nalato. Wala na ako. Ganyan. Ilayo na lang. Ano? Ilayo yung tama. Yung mga lalaki Jonan. Yung may lalaki na, diretso tayo. Saba. Ito yung kakalaban. Wala, may ito nga bang sumala? Ano mga Kaya daw. Abang tumala. sarap. Kilala yung ako. Kilala yung ako. Magana ako. Lubak yan eh. Gauchet na. Narang na. Ganun na kami. Nakabimbag pulyasa. Kapante. Nakitubig.
Dar mo kapag rin sa makakira yan, makakira. Paano mo makakira? Malalagyan ko siya sa natin. Ano siya? Oh, ha? Ano? Yan. Ha? Lagi na siya. Ano? Kaya nga. Dap! Ano na? Ganun mo ba? Ha? Sige na rin. Hindi ka bubuan yun. Panasa ka bubuan. Ay, papi, ay, magkain eh. Bakit? Wala ba? Ginano ka? Ginano ka? Bakit? Ginano ka? Ha? Ano? Sugat mo. Oh, malambot na ka. Ayun eh, malambot na na. Oh, oh. Sugat mo. Ano? Sugat mo. Sugat. Ha? Wala nang sugat. Kaya sugat eh. Kaya kailang niya rin kayo. Kaya may dala na yung ulo. Ayun. Yung bugyaw. Ano ba? May tanong kaya kay. Doon na kasi. Ayun. Tanda juga na kaya. Tanda. Tanda ako. Alam ba? Ah? Tanda. Saan? Tanda ako. Itang Tanda ako. Jaga. jacket mo. Sorry, Max. Tanda. Sige, yun. Kaya ni may lupak yan. Wala may lupak na. May lupak. Manandaman na yung kaya dahil tayo mapalandaman. Iba na ba? Iba na naman. Wala ba ni katawan? Ano, may sigbala ka. Tama yan. Dati, Yan yung obligamos mo yan. yan yung panandaman. Panandamanan. Dati alam. Medyo na. Putus nga. Halo-halo ka mag-gageta. Halo ka mag-gageta. Halo ka. Hindi mo kasi no. Ah, Stroke mo kasi din. kaya o. Mag-import ka na yun ako. Yan. 31. 32. 32. Eh, papasa sa 34. 35. 36. 37. 38. 49, 50, Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Hold. Hindi na naman kasi ba? Wala naman na niya kaya. Sa alis na yung pajama mo, Diyo na rin pong kala ko. May awalis na kaya sa ako na. May akali mo, Diyo na. Mabigyan mo short. Pwede nga short. Pwede nga short. Ikatabida? Pwede nga short.
karayat niya. Sa lima yung padyang. Ngati mo kaya, di mo manay sa limitera rin. Ano kami ang muli? Eh, kata mo pa kaya. Kaya aray, pati yung dati na first ng ating love. Oh. Tara ka dyan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 7. 8, 9, 80. Oh. Double. Double. Panis na siya pa man yun. Relax. Front. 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 Alaman na niya ang uwi ang Jonas. 1, 2, 2, ay, wala ko. Truck. 3, truck. 4, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Bakla na yung kaya mo kaya. Bakla. 1, Bakla na yung uwi. 3, 4, 5, 1, 2, 3, oh, 5, 9 meters. 9 meters. Doon na. Ibilin na lang ang Jonas. 1, 2, 3, 4. Ayun na, ibigis-gis. Jonas yan sa mo yan. Laban ako kaya. Wala, mag-gym ka ba? Alaban ni katawan. Laban! Beme! Ito yung beme. Nakapanis na siya pa.